Mas mamigos. Punta na lagi sa lagi. Punta na bisun sa. Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Tot do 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 tot tot do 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 tot do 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 tot tot do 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 tot do tot do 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 tot tot do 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 tot do Surya dia. ikaw ang tot tot Tumbak mo do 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 tot do Bro, unsa na yung giloto, bro? tot do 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 tot tot do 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 tot do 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 Punta na ko unsa may punta na mo na. Katawa dia. Hindi na mo makita. Manawan. Bro, unsa na yung giloto? Karag lagi. Balik eh. Ang ito nga ang gargarag kay saan na nasod ko tanan? Oh, Kanila pagkabiro yung bibidyoan. sorry. Ang ito nga pagluto ang gargarag kay Wamaran. Kung sa gargarag mamigos. Kung ay bad ka, ikaw ang gargarag kay kanto nga. Ano sa gargarag? Ikaw sa gargarag mamigos. Niki, aligi. Dagan sa buwan. Ari ko rin sa Central City, mamigos. Awas mamigos. Punta na lagi sa lagi. Punta na bisun sa. Hindi ko sa mamigos. Wala na pinayan mamigos. Punta na ko. Nasa ka. Sa balidag kaya sa balidag kaya Video naman po. Ano yung bahay di rin? Luktaw. Ito ng bahay. Ano? Si, ano?